Hello mga bata, kumusta kayo? Naway, nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon sa Mathematics Module 6 ng second quarter, ating tatalakayin ang paksang subtraction. Ngunit bago yun, huwag kakalimutang isubscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat! Meron tayong iba't ibang mga layunin sa aralin ngayon. Una, malaman ang ibig sabihin ng subtraction, maunawaan ng kahalagahan ng subtraction, at makapagbigay ng tamang sagot gamit ang subtraction. Halina't magbalik-aral para sa nakaraang talakayan. Ating sagutin ang problem solving na ating babasahin ngayon. Gumamit si nanay ng 12 itlog sa paggawa ng bibingka at 7 itlog sa paggawa ng puto. Ilan lahat ang itlog na ginamit ni nanay? Para sa ating unang tanong, ano ang itinatanong sa suliranin? Ang tamang sagot ay A. Number 2, ano ang mga datos na ibinigay? Letter C. 12 itlog, 7 itlog. Number 3, anong prosesong gagamitin? Tama, A. Addition. Kasi meron tayong word clue na ilan lahat. So, ibig sabihin, inaalam kung yung kabuang bilang. Okay? Number 4, ano ang number sentence? Okay, letter C, 12 plus 7 equals, at ang number 5, ano ang wastong sagot? Huwag kakalimutang isubscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat! Good job! Letter C ulit. 19 na itlog. Ngayon, tatalakayin nga natin ang subtraction. Ang pagbawas ng subset mula sa malaking set ay may kaugnayan sa subtraction. So, halimbawa, makikita natin sa unang set, ilang smiling face yan? Merong 6. Tapos, sa pangalawang set, nagkaroon ng X yung 4. At yung natira na lang, 2 muka na happy face. Okay? So, ibig sabihin, yung 6, tatanggalan natin ng 4, may matitirang 2. So, yung malaking set, itong 6, tinanggalan natin ng 4, may matitirang 2. Okay po. So, ito naman, merong 6 na happy face, tinanggalan ng 2, ilan ang natira? 4. So, 6, bawasan ng 2, ang matitira ay 4. So, tingnan nga natin ang nasa larawan na to. Meron tayong 6 na mga lamesa, merong X, may 3 X, sa 3 lamesa, ang natira ay 3. Okay, so ang 6, babawasan ng 3, ang matitira ay 3. So, tingnan nyo naman ito, meron tayong 3 set. Sa una, bilangin nga natin kung ilang tao yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. At tatanggalan natin ng 4. Okay, so ang matitira na lang ay 12. So halina't magsanay, panuto, ilan ang matitira? Iguhit sa kahon. So dito meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 na mga bilang at kada bilang merong mga larawan. Sa mga larawan na yan, merong mga X. Okay, so ibig sabihin yun yung tinanggal. Ang panuto, iguguhit yung natira. Okay po? Sige nga. Okay, sagutin natin para sa number 1. Ilang pa yung lahat yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tapos may 2 X, yat ang natira ay 10. Sunod. Merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na lapis. Merong 4 na X, ang matitira ay 2. Para sa number 3, ilang ice cream yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tatanggalan natin ng 5, ang matitira ay 5. Para sa number 4, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 na mga bola. Tinanggalan natin ng 4, ang matitira ay 5.
At para sa number 5, meron tayong limang mga bulaklak. Tinanggalan natin ang tatlo, ang natira ay 2. Tandaan, ang pagtatanggal ng subset mula sa malaking set ay may kaugnayan sa subtraction. So, narito ang ating takdang araling, iguhit ang matitira sa set kapag inalis ang subset. Gawin ito sa inyong mathematics na kwaderno. Naway may natutunan kayo sa ating munting talakayan. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli! Paalam! Huwag kakalimutang isubscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat! Ngayon, tatalakayin nga natin ang subtraction. Ang pagbawas ng subset mula sa malaking set ay may kaugnayan sa subtraction. So, halimbawa, makikita natin sa unang set, ilang smiling face yan? Merong 6. Tapos, sa pangalawang set, nagkaroon ng X yung 4. At yung natira na lang, 2 muka na happy face. Okay? So, ibig sabihin, yung 6, tatanggalan natin ang 4, may matitirang 2. So, yung malaking set, itong 6, tinanggalan natin ng 4, may matitirang 2. Okay po? So, ito naman, merong 6 na happy face, tinanggalan ng 2, ilan ang natira? 4. So, 6, bawasan ng 2, ang matitira ay 4. So, tingnan nga natin ang nasa larawan na to. Meron tayong 6 na mga lamesa. Merong X, may 3 X sa 3 lamesa. Ang natira ay 3. Okay, so ang 6, babawasan ng 3, ang matitira ay 3. So, tingnan nyo naman ito. Meron tayong 3 set. Sa una, bilangin nga natin kung ilang tao yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam, sampu. 11, 12, 13, 14, 15, 16. At tatanggalan natin ng 4. Okay, so ang matitira na lang ay 12. So halina't magsanay, panuto, ilan ang matitira? Iguhit sa kahon. So dito meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 na mga bilang. At kada bilang merong mga larawan. Sa mga larawan na yan, merong mga X. Okay? So, ibig sabihin yun yung tinanggal. Ang panuto, iguguhit yung natira. Okay po? Sige nga. Okay, sagutin natin para sa number 1. Ilang pa yung lahat yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tapos, may 2 X's. Kaya't ang natira ay 10. Sunod, merong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lapis, merong 4 na X, ang matitira ay 2. Para sa number 3, ilang ice cream yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tatanggalan natin ng 5, ang matitira ay 5. Para sa number 4, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siyam na mga bola. Tinanggalan natin ng 4, ang matitira ay 5. At para sa number 5, meron tayong 5 mga bulaklak. Tinanggalan natin ng 3, ang natira ay 2. Tandaan, ang pagtatanggal ng subset mula sa malaking set ay may kaugnayan sa subtraction. So narito ang ating takdang araling, iguhit ang matitira sa set kapag inalis ang subset. Gawin ito sa inyong mathematics na kwaderno. Naway may natutunan kayo sa ating munting talakayan. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli! Paalam!